mas maraming IO kasi pwede ka mag-IO na hindi ka kulang ang in a dim lit environment. So katulad ng ginawa ko nung nasa rubber boat ako, nag-extract kami ng sugatan sa basilan. Ang hirap gumaganon yung rubber boat sa tubig. So yung tibial access ko, kasi may intraosseous. Kahit hindi mo tingnan, hindi katulad ng IV na titingnan mo yung vein. By the way, sa military medicine, ang IV access namin dito, nasa forearm. Hindi kami gumagamit dito. So baliktad. Hindi ibig sabihin tama kami. Tama kayo. Ito muna, bago dito. Nagkataon dito namin ina-access kasi baka ito pwede pang magamit pang trigger, pang gera. So medyo ganun lang naman yung reason doon. And we don't carry our IV like that. Pinupuno namin drip chamber. Pinapadrip namin. Pag nag-drip na, halimbawa, 20 to 30 or mag-bolus ka. Punuin mo yung drip chamber. Pag napuno na, ibala mo yung Baxter. Karami, hindi uso dito Baxter. Nakakabili lang ako ng Baxter sa Banawi sa Philippine Heart Center. Yung IV bag na gano'n. Sa akin kasi is gano'n ang bag, IV bottle plus Baxter is like that. Mas pwede mo siya ma-flatten, maunan sa pasyente. So minsan ibabaon mo siya dito sa shoulder, nakaganon para madaganan. So your body serves as IV pump na ang bigat. Kasi siyempre hindi mo pwede magdala-dalang gano'n. Parang kinakawayan mo yung kalaban. So, kailangan walang hawak ng kamay ang nag-evacuate. So, anyway, yun lang difference. The drugs that we use are not as extensive as it was before because of series of nag-share. Ayun. Share na. So, can you see my slide? Okay. Now, in using pharmacology, this is to further treat the first insults described in ACLS. So, starting from the most common one, which is categorized in the class of recommendation Class 1, yan yung oxygen natin. So, oxygen, number 1 drug natin. And this is just to reverse, no? Kasi our heart is also a chemical organ other than a mechanical organ and an electrical organ. So we correct the reversible H and T's. And for most often na not, bolus siya, except yung hyperkalemia pag nagbigay ako ng insulin plus glucose. No? So yun, medyo hindi ko talaga mabolus. Around 15 minutes, 20 minutes. And it should always be, sa ACLS, nagdi-declare tayo para may mga check, counter check. Halimbawa, nagbigay ako ng epinephrine. So pag utos ng team leader, epinephrine 1 milligram. Sisigaw mo yun, epinephrine. Tapos expiration date. Yan, pati, sisigaw mo yun. Pati time na na-deliver mo. So ganun ang assembly ng ang check counter check ng ACLS code blue team. And 20 cc pag dito ka flashing, kailangan sa sa ACLS ideally dapat naka 3-way stop ka. Tapos naka ready. Hindi kasi katulad sa ibang bansa na merong aboject na. Yung aboject, pre-filled na yung gamot. Baliin mo lang, ganunin mo lang. Mamaya pag demo, ipakita ko sa iyo yung aboject. May mga aboject ako expired. Hindi katulad sa atin na pitik-pitik ka pa sa ampule.
pitikin, baliin mo pa. Tapos kung ang nabili mong ampule made in India, naku, Diyos mio, durog. Minsan pabalik-balik pa tayo sa ilalim ng damit. Tapos nadurog. No? Yung made in India, buisit talaga ako. Mabilis madulog yung ampules nila. But in fairness, ang mura-mura ng gamot sa India. Doon ako nakakabili ng murang mga Rosepin. No? Halimbawa, mabili ko sa Pilipinas, kunwari, ang isang vial 80 pesos, kunwari. Nabibili lang sa India ng mga around 12 pesos to 15 pesos. So India and Nepal, nung time na nasa Everest kami, namimili talaga ako ng gamot iuwi sa Pilipinas para sa mga taong hindi maka-afford, may mamibigay ako. Kasi nung time na nasa serbisyo pa ako, hirap din ang gamot sa amin. So, pag uwi ko sa Pilipinas, marami akong gamot dala. Kaya minsan nahaharang ako sa Thailand kasi there's no direct flight from Nepal to Philippines. Dadaan ka ng isa other Thailand, Singapore, Malaysia. So hinaharang ako. Tapos meron lang naman ako lista ng expedition doctor ako. Kasi yung aking gamot, as in, ano talaga, isang pelican. Pero siya gamot lang. Terminal ampules. Iwalay din yung aking grabe no, March Fire Prevention Month. Nasunog yata ang Baguio Market na. Tatanggap lang akong tawag ngayon, nasunog yung Baguio Market. Pero pag nasa paa ka naman, sa paa, kunwari IO, 40cc NSS ang ano natin, flushing. So we don't go into intracardiac. Pag binakita ko nag-intracardiac, old school na yan, na bawal yan. It harms the organ, the heart. Naligaw to, parang hindi na-arrange. Anyway, iniram to ng emergency doctor. So, dapat ang unang gamot dito, oxygen. Sige, epinephrine mo na. So, ito yung ating most celebrated emergency drug. Epinephrine or adrenaline is produced in the body. Pero gusto ko lang malaman sa inyo, ginawa itong epinephrine, ang first intention nito, para lang meron tayong backgrounder sa history, is not to, it's not for cardiac arrest. Ginawa to as a thing to kill na hindi nakikita sa loob ng katawan. Para digitalis. The first intention of digitalis, ang unang namatay nga, Pope, may pinatay silang Pope noon sa history. Ginamitan lang digitalis until na-shift siya into medicine. Same story with epinephrine. Nakakatuwa at nakakalungkot. Yung mga ginagamit natin pang-save ng buhay, ang first intention na ay hindi pang-save ng buhay, kundi pang-lagas ng buhay. Mahirapan kayo maghanap niyan unless you will read military medicine. Doon mo malalaman na may mga gamot, quite a number of medicines na around 30% nagawa siya hindi pang buhay ng tao. Ginamit na lang natin. No? There's a cure for that, and at the same time, the side effect. Parang, I'll give you one. Initially, when we use itong Diamex, acetazolamide, yan. Acetazolamide, yan. Ginagamit natin yan na pang-treat sa glaucoma. No, it's an antidiuretic. It's a diuretic, I mean. Diuretic. And its job is, it's a carbonic anhydrase, napaka-unique niya. Pero hindi na siya popular gaano ngayon. Pero merong ilan pa, may mga studies na okay pa rin sa glaucoma. Yung side effect niya, kasi yung carbonic anhydrase, pag ininom mo siya, it will make your body a little bit acidic. Carbonic anhydrase inhibitor siya, inhibitor. So dapat hindi ma-alkalinize, mag-acidic content. Pag nagkaroon ka ng metabolic acidosis, yung initial hindi pa malala, magko-compensate ang breathing. So hinga ka ng mabilis. Without you thinking about it, lalo na pag natulog ka, hinga ka mabilis. Aba, ginamit nila sa acute mountain sickness. Lalo na ngayon, recently, lalo pa siyang sumikat. So bago ka mag-high altitude, mag-climb sa high altitude, pinapainom ka.
1 half tablet of the 200 or 250 milligram. So 3 days or 2 days before high altitude climb. At night time, para pag natulog ka, humihinga ka ng mabilis at hindi hindi ka magkaroon ng hypoxic episodes. Kasi pag huminga ka, kapag nasa high altitude ka, pag natutulog ka, babagsak ang metabolism, minsan babagsak paghinga mo. Minsan hindi nababasag ng katawan na less oxygen. So karamihan mga taong natutulog sa high altitude, pag hindi acclimatize, nagsiswell ang brain. So that's the point. Maingay sa labas, sorry. Bumbero. So, ginamit siya sa high altitude illness sa side effect niya. But the first intention of which is as a diuretic. No? Tapos sikat na sikat siya ngayon na medyo na-face out siya kasi kung sa diuretics lang, ang dami ng magaganda ngayon. Ginamit na siya sa acute mountain sickness. Again, yung sildenafil, yung Viagra, no? At saka Cialis. Nang ginawa siya is to have a pulmonary artery dilation. Side effect niya, yun. Kaya gano'n lang yung takbo minsan ng medicine. Very dynamic siya. But there are issues na sa first intention. Anyhow, itong epinephrine is chronotropic inotrope. Chronotrope inotrope to. Positive, ibig sabihin, yung tindi ng pag-contract at saka yung bilis, yan ang trabaho niya. At binibigay siya mainly sa cardiac arrest hanggang sa asystole. Kasi sa asystole, ang gusto natin mangyari is ang heart, kung kaya pang ipakontract, para pag nagkaroon tayo ng some sort of kahit little fibrillation, mas ma-defib natin. Kasi mas madali buhay ng heart habang nag-fibrillate siya kaysa naka-flatline. Once the heart goes flatline, ubos na metabolite, ang hirap na pong buhayin yan. Hindi ko ibig sabihin hindi mabubuhay. Kaya pa, pero ibig sabihin hirap. Kaya hinahabol natin na sa fibrillating moments pa lang siya. So your epinephrine does a very good job there. It increases the automaticity. But the sad thing there is, of course, pag tumataas ang muscle requirement, tumataas din ang oxygen requirement. Kaya hindi sa lahat ng mga cardiac problem ay nagbibigay tayo ng epinephrine. Only in cardiac arrest. So 1 milligram tayo, sa luma, in-emphasize yung 1:10,000. Ngayon, halos wala ng emphasis. Kasi dati, ang 1:1,000, maganda siya for anaphylactic shock. Yung mga doktor, kasi karamihan nabibili is 1:1,000, dinadilute sa 9. CCNSS. Tapos kinukunan ng 1 milligram ang 1:1,000. So nagiging 1:10,000. And does not follow na. So it's just okay. And sa infusion naman, I'm not really so familiar, I have to be honest with you. Hindi ako fan ng infusing it, no? To 0.1 to 0.5 microgram per kilogram per minute. Lalo na kapag kailangan mo i-stabilize mo ang patient na para tumasak kanyang hemodynamics after a cardiac arrest. Kasi hindi ibig sabihin, okay ka na, tapos nakita mo sa HCG, okay ka na. Okay din yung CO natin, yung cardiac output. So usually, alalahin mo kasi. So depende yan. Depende sa presentation ng patient kung anong reason din ng cardiac arrest. Dati, we were so fun with lalo na mga refractory ventricular fibrillation, tapos arrest, tapos nabuhay na, bago dalhin sa ICU, lidocaine drip. So yan ang popular. Other than, except that if the patient was some sort nag-arrest siya because of bagsak talaga yung, hindi makasipa yung heart or there's some sort of heart block, then you can, mamaya makikita nyo anong interplay ng DOBU, DOPA, NOR-E. So, lahat mandatory. So, ganito po yung assembly. Kasi minsan ito nakakalimutan. Mahilig tayo maglagay doon sa Y port ng IV line. So, tulak na noon, tapos bukas lang ng IV.
Actually, hindi siya flashing kasi depende kung ang ginamit mo 8 gauge 18, medyo walang justice. So gano'n tayo gano'n tayo nasanay. When you flash, kung doon ka mismo mag-flash, it's just okay, i-kink mo lang. But the essence, no, why we flash, so that you want the drug to act on the receptors sa heart. Kasi yun ang target natin, yung heart. Kasi somewhere along the way, uh, we have components in the body, even RBC. Meron silang components na it acts like the liver also. Minsan nababawasan sila ng power. Lalo na yung adenosine, sa kahit hindi siya dumaan sa liver, pero the red blood cell makes it inutile in certain time frame. Actually, they said after 3 seconds or 4 seconds, 3 to 4 seconds. Okay. So the flashing there, ang dynamics, pag kunwari nag-drive ako ngayon, para lang hindi makalimutan, lalo na usually ang nagda-drive ng drugs are nurses, pag nag-epinephrine ka, bigay kang epi, 20cc NSS, declare ka ngayon, naka 3-way stop ka, boom, driving, tapos drive. 1 milligram epinephrine given, 20cc NSS flash. Ganun, bahala ka na kung anong assembly sigaw din. Pagkatapos noon, adjust mo yung tuloy-tuloy yung line mo. Yung NSS mo, kukuha ka ulit. Huwag kang maghintay na tawagin ka para sa next drive ng gamot. Pwedeng epi ulit or pwedeng mag-orderon. Saka ka pa mag-extract. Hindi ganon. No? Kailangan nag-aabang na. Ngayon, ang aabangan mo, kasi uso sa atin ang pill, huwag ka magbalik kasi baka mag-change mind ng doktor. Ayaw niya epinephrine, gusto niya cordaron. Sayang naman yung binali ng epi. Nakaabang lang. Ganon din kung merong aboject ka. Pero yung NSS naka-ready. May mga NSS na pinupunit na lang 20cc NSS, hindi ko alam kung available dito sa Pilipinas. Naka-ready na siya. Tanggalin mo lang yung cup doon sa dulo, tanggal sa plastic, tanggal cup, ready to drive na yun. So may mga ganun. Now we go into atropine. So ito naman, ginagamit natin to increase the cardiac output also. On the other pathway, hindi same pathway sa epi. So dito siya, action of acetylcholine doon sa parasympathetic site sa smooth muscle, secretory glands, and the CNS. And usually binibigay natin to sa mga dati, no, binibigay para lang sa history. Binibigay sa asystole. So ang asystole noon, even PIA, electrical mechanical dissociation, EMD, mga sa lumang panahon, tandem to epi saka atropine. Hanggang yung atropine, siya kasama doon sa hanggang tinanggal kasi wala siyang effect. So balik sa epi. So ginagamit lang natin to pag meron tayong brady, no, due to heart block. And depende sa presentation, but usually if it does not act, katulad sa nangyari sa akin, hindi nag-act yung ng pasyente. So naka 3 runs na ako, 0.5, wala. So pwede ako umangat into other into like the family of from the protein tyrosine. Yung epi mo, dopamine, dobu, isang family yan comes from protein tyrosine being produced in the body, and the end product is epinephrine. So dito ako sa mga drugs nito, pinaka dopamine. So depende kung anong klaseng presentation na nag-hypo siya or nagbabrady. I mean, nagbabrady, sorry, not hypo. Nagbabrady. So 0.5 milligram, yung iba 1 mg, okay lang yung 1 mg. May protocol na 1 mg. The old protocol is 0.5. Kalimutan ko, actually I just learned somewhere may gumagamit ng 0.5, may napag-diskusyon na namin with a Malaysian doctor doon when we were in Turkey on this aspect, because there's one patient
was bradycardia. Hindi ko lang nalaman kung anong cause. And there was some sort of a dispute to give 0.5 or 1 mg. But anyhow, ang max dose pa rin for sa meta-analysis up to 3 milligrams. Okay? Kasi para meron tayong mga vagolytic dose, no, in most patients, ma-achieve niya yung optimum. Well, we don't overdrive, we don't give so much lampas na dose because it can cause some sort of some physiological aberrancy. Yung one is coma, ayan, and there are certain margin population na nagkakaroon siya ng myocardial ischemia. Okay. Ang action niya is not directly to the heart, but it acts on brain down doon sa influence to the heart. Unlike epinephrine, directly it acts to the vessels and the heart. Magnesium sulfate, kagulo yung slide na to. Anyway, sige, magnesium sulfate, common among OB, no, pag meron kang mga some sort of hypertension during period of delivery. Pero sa atin, binibigay natin siya kasi most common to, particularly if the patient is presenting with polymorphic particular tachycardia. Kasi kapag may hypomagnesemia ka, it creates some sort of aberrancy in the heart's contraction. Ang ating problema dito sa Pilipinas with magnesium sulfate, guys, ay nakalagay siya sa malaking plastic na bottle. Or I don't know if you call it bottle or parang vial pero plastic. At ang kanyang dosage, baka huli na ako pero kasi nang bumili ako, ang binigay sa akin 250. So isipin mo, para makaload ako ng 1 gram, uubos ako ng 4. And those 4 na plastic vials, ang laki niya, kumakain ng drug kit ko. Ibig sabihin, kung meron kasi akong drug kit, doon pa lang sa magnesium sulfate, naubos na yung space niya. Yun yung hindi ko maintindihan, but why cannot we come up with some sort of a formulary of a preparation na halos pantay lang yung para space-wise baga. Isa ring ayaw ko itong sodium bicarb. Ang laki-laking ampule. No, ang laki-laking gano'n. Tapos nabasagan ako, di basa, flooded yung buong drug kit ko. No? Parang walang sense of emergency baga sa Pilipinas. No? Oy, let's make things easy for everyone. Gawin na lang natin maliit. So, ang dosing natin, 1 to 2 grams. Okay? Mix in actually D5 water and to run at around 10 minutes. 5 to 20, yeah, 10 minutes. 5 to 20 minutes. And bantayan lang natin, no? Pag nagbigay tayo, lalo na pag hindi pa arresting, no? Pero pag nagtorsad kasi, mapunta na yan dyan. Mas pumangit. Maigi pa yung monomorphic. Kaya pang habulin. Pwede ka maghabol na. Pero minsan, that time, nakaranas ako, that time, ang naibigay ko is amiodarone 150. Kasi, nung luma, hindi, ang adenosine goes for everything eh. But, dati, ang adenosine hindi binibigay pa ventricular in origin sa lumang algorithm. So, nabinigay ko ng amiodarone na reverse naman siya. Yung torsad, papunta na yun sa arresting. Yun yung pangit pag gano'n na ang nakita mo. Kumpara sa monomorphic. Now, let's go to sodium bicarb. Sodium bicarb is not anymore popular as a drug of, for arresting patient. Tinanggal na siya. For the principle na
yung bicarbonate, no, creates carbon dioxide. Yung excess carbon dioxide, lalo na when you use it as a therapy. And usually, pag the patient, if not adequately ventilating, syempre, makikita natin sa oxygen curve, no, they become more acidic. Okay? Tapos, akala natin nagre-reverse na lalo pang na napapalala ni sodium bicarb. And then there was a time sa ACLS program na sumikat na lang si sodium bicarb on 2 occasions. No? One is tricyclic no, antidepressant overdose. And yung mayroon tayong hyperkalemia. Sodium bicarbonate in cardiac arrest, 3A na po siya. 3A. 2B, 3. Sorry, 3. So, dati, si sodium bicarb, makikita natin na class 2A, may class 2B siya, class 3. Naging class 3 siya, binibigay siya, naabutan ko pa yon. Arrest, epinephrine, sodium bicarb, epinephrine, sodium bicarb. So, hindi na po yun. Tinanggal na siya. Okay? Hindi na nga siya halos mainstay din sa hyperkalemia. Ang pinakasikat sa hyperkalemia, siyempre, dialysis. Siyempre, calcium gluconate. Kung wala ka, di okay na yung isang calcium. Gluconate is, and then, of course, yung insulin glucose tandem. Yay. Okay. Why is it not moving? Grabe. Sorry for delays and guys ko lang. Yan. Nag-move ba sa inyo? Nag-move. So side effects niya, increase your sodium ion, you become more alkaline, no? And hyperosmolar environment sa plasma level ninyo. And contraindicated sa long-standing arrest, hypoxic lactic acidosis, ito prolonged cardiopulmonary arrest. Okay, ito, I think this is an old file, not shown to improve defibrillation. Yes, it's an old, nakita nila, but up to right now, yes, it is, no? Nakitaan nila, that's why it's being removed. Now we go into dopamine. So dopamine, as per history, meron siyang breakdown na pag binigay mo 1 to 5, renal dose ang tawag sa kanya. Meron tayong the action is on the kidney. Pag 5 to 10 daw, cardiac dose, and then 10 to 20, doon siya mag-act sa vessels, kaya vasopressor dose. But it's not being applied right now sa bagong ACLS. There's no breakdown of that. So, tinatitrate na lang yung drugs, no, to the outcome, no, kung gumaganda ba yung ating what we call this, no, the rate of contractility. So, kailan to binibigay? Ito yung mga next in line mo pag hindi umubra sa atropine. So, you have bradycardia, and then you gave atropine 2 rounds, even 3 rounds, tapos wala pa rin, and then the patient is presenting, like yung sinabi ko sa inyo na brady-arrhythmia siya, you remember the 5? Hasia, is there hypotension? Is there altered fetal status? Signs of shock, ischemic chest discomfort, and the last 8, acute heart failure.
So, ano. So, pag nakita natin ganun, then, pwedeng, assuming, piniprepare mo lang mag-pace pa or kung, piniprepare mo mag-pace kung gusto may pace. So, if you don't have pacing, lukso ka sa next tier, which is dopamine. Okay. And you can also use, kasi hindi naman pwedeng mag-pace all throughout. Assuming gusto mong tanggalin, naubusan ka na ng katulad nangyari sa akin, naubusan na ako ng pampatulog sa pasyente. Ayaw ko naman, sige, bigay midazolam kasi wala akong prali. Baka sumobra naman. Di dopamine drip ako. Okay. So, yun lang. Parang interplay siya. You can use dopa bago ka mag-pace or nag-pace ka tapos binitawan mo pace, ituloy mo lang yung dope, yung dopa. Depende sa long range. I don't know sa protocol niyo sa hospital. I apologize. What's your protocol? Siyempre, idiretso niyo sa CCU yan. Di na katulad sa amin na meron kaming transcutaneous spacing. Mahina ang sound. Sorry. Mahina ang sound. Amiodarone is your anti-arrhythmic drug, and it's given on two occasions, in an arresting heart and at the same time in a tachyarrhythmia. So, isa siya sa magandang drugs, no? Your alternate for your tachyarrhythmia or your SVT. So, lately, the last time nakagamit ako ng amio was sometime in March, was November, when one of the mayamang tao sa Pilipinas, nag-SVT siya. So tumakbo yung nurse na sa kabilang room ako. Nagkataon nandun ako sa kwarto. So tumakbo siya, Doc, tingnan mo, silipin mo. So pagsilip ko ngayon, SVT. But the patient was just watching TV. Matanda na, 90s. Ayoko naman, so rundown ako, nag-start ako mag-check, tapos carotid massage, bumababa. Pero stubborn. I don't have adenosine. Nagpabili ako adenosine, hindi ako nabilang adenosine. So, nakita ko dapat verapamil. Yung verapamil ko, hindi din sinek ng nurse, wala din sa ayos. Nag-expire just on same month din. Pero expired na, ayaw ko lang naman. Siyempre, mayamang tao to, isa sa mga siga sa Pilipinas. So, I drove 150. So, nag-reverse siya. Nag-reverse yung, although it's not in the protocol, kasi ang protocol talaga, pag ACLS susundin ko, sa adenosine. And we use that in BTAC and pulseless BF. No, dalawang ampules, no? Dito, dinadilute sa D5 water. Sa emergency, hindi. Hinay-hinay mo lang siya ibigay. No, kahit mag-drive ka at around 10. I don't know your protocol, so this sa 10. And then flash. 10 minutes, 10 minutes na flash. Hindi ko na pwedeng i-drip yan. But you can drip amiodarone kung gusto mo, lalo na pag mga recurrent, no? So pwede mo siyang i-drip. There's no problem with that. So it's your choice. Lido, amio, depende kung gusto mo i-drip. And depende also ano yung standing protocol ninyo. So I'm not gonna violate it kasi sa amin meron din kaming sets of biases, no? Sa aming paniniwala saka sa aming ease of delivery. Yan, ang side effect lang nito ay decreases BP and pwedeng magkaroon ng sinus brady. But it's not really common that amiodarone can cause sinus brady. Although, yes, family siya ng anti-arrhythmic. Pero sa hindi namin nakitaan gaano. But yes, there are, sa akin lang, because I don't have much patient, I give amiodarone. Hindi dramatic yung brady. Then we have lidocaine. This is quite a old drug na when it comes to, lalo na, ito yung isang binibigay natin kapag may VF, may pulseless beating. Naging
dumaan pa to sa stage na naging naging indeterminate. Dumaan si stage to na pinag-compare siya sa amiodarone. Pero bumalik ulit siya sa theater. So you can use amio or you can use lidocaine. Kaya yung first primary drugs na meron ka dapat sa araw-araw mo, pag ACLS ka na, okay na meron kang tinatawag nilang the trio, epi, lido, amio. So yun ang trio. Dinadala ko po araw-araw yun. Kasi yung lagayan ng pen, yung pagbibili ka ng pen na I forgot this very good pen. They have a hard case. So nagbabaon ako ng dalawang epi, dalawang saka isang lido. Kasya siya doon. Okay, lidocaine, categorized, it's an anti-arrhythmic drug. No? Binabawasan niya yung ventricular activity, yung automaticity. Tapos it increases the threshold ng ventricular fibrillation. Kaya isa rin siya other than epinephrine. Kaya maganda pitikin mo ng ng kasama sa good tandem ng defibrillation itong lidocaine para mas umayos, no? Tanggal natin siya from a VF or even beta. So 1 to 1.5 ang loading. Kaya kung makakabili kayo ng ready, yung pre-filled, easily lahat ng bibili yung pre-filled na lidocaine is 100 milligrams. So sakto siya sa adult dose na. Ayan. Okay. Then you can use it as an infusion, for infusion I mean, at 1 to 4 milligram per minute. So procainamide, bihirang-bihira. Only once na nagamit ko siya, pero nasa ER na. So ang maganda, no, indication, no, lalo na pag AFib, no, that's one thing. And then merong stubborn na BF, nabigyan namin siya ng procainamide because recurrent, no, yung BF BTAC niya. Fire kami. Ang maganda, malaking mama siya. Hindi basta bumibigay yung heart niya, ang galing. But pagdating sa ER, together with an ER doctor, because I was in the ambulance, second air medevac. So doon siya nagbigay ng procainamide. Ang dosing na is 20 milligram, no? Tapos ito lang yung gamot na hindi namin basta-basta binibigay bolus. Hinihinay namin, tinitingnan. The reason, sabi ng South African doctor, you have lots of load. So huwag mo na siyang bigyan pa ng ano. So hinahinay mo lang yung procainamide. I think that's how I heard it. So we don't give bonus of that. We use a time frame. I forgot how many minutes na binibigay namin. But this is not quite popular drug. But I have in my kit for a long range. Pag sinabing long range, pag hindi na umubra dito sa gamot ko, baka pwede ko siyang ibigay. Or sa hospital na mag-endorse ako na kailangan mag-procainamide, tapos nagkataon sila ng procainamide, at least I have the drug. It happened also dito sa Jose Reyes sa amin, dito sa Manila. Galing Palawan, nag-air medevac ako. At may air medevac, gabi na pala, sorry, dinalagay ko sa barko, pinaload ko, hinawakan ko siya buong gabi. Grabe, no? Nag-convert ako ng isang one room para mini ICU. Pagdating dito, kulang-kulang yung gamit sa ano. So meron akong drugs na binibigay para ma-endorse ko lang doon sa specialist. Usually, in freak reasons, it happens like that. Unlike ngayon, mas medyo the government is quite open to quite number of armamentarium when it comes to emergency medicine, emergency drugs. Now we go to adenosine. It's also an antiarrhythmic drug. And this is now the most popular drug, no? In chemical cardioversion. Chemical cardioversion, we call it. Kasi may electrical, no? For even narrow and wide QRS, no, na tachyarrhythmia. So sikat na sikat to, lalo na SVT. And then you can give it to
AFib, no, with rapid ventricular response. So, tiningnan nila, okay. Pero ako, I'm not comfortable with that. So, merong nagsabi sa akin na pwede daw yun, may RVR. But, sa akin, ang akin strictly according to is PSVT lang. So, the ugly thing about these drugs are three. Number one, it's expensive. Number two, it's somehow light sensitive and temperature sensitive. So, hindi mo siya pwedeng ilagay lang, iwanan mo sa ambulansya kasi mamamatay ang bisa niya. And three, kailangan pag binigay mo siya, ito yung bolus talaga nagbigay na habulin mo talaga ng NSS right away. Pag bigay mo mabilis, boom! Tulakan mo kaagad ng NSS mabilis para umabot kaagad sa heart. Tapos kailangan yung huwag yung mga maliliit na gamitan mo ng kunwari 22. Nako, sa kawawa yung drugs, mamamatay kasi hindi ka kagad makasirit. Kasi 3 to 4 seconds lang yan, mamamatay na siya once it's exposed to your RBC. The second dose of adenosine is already 12. No? So, dalawa ang vial. Adenosine comes up, ang kanyang prep is vial. Okay. So, yan, 6, 12, 12. Okay. 1 to 3 seconds. O, yan, no? So, mandatory, no? Kahit masakit man siguro, isipin, mandatory na naka 3-way stop cock. Kasi alam ko, hindi practice ng Pilipinas yan eh. Lagay ng stop cock sa unless siguro mga mayayamang ospital. Sige, hindi siya common among government hospitals. So I'm not gonna discuss yung mga ibang parameters. Dito lang ako sa ibabaw. I'll just hit the surface of the pharmacology. Okay, I will not discuss side effects. Now, baliktad na. We have oxygen aspirin for ACS. So yung aspirin natin, 3 to 5 talaga. Tapos you can chew it. But it's very agonizing because it's so bitter. But that's how it's being done. So ito yung dalawang na allowed. Kaya ko hiniwalay lang to kasi ito yung halos pwede sa ambulansya. Unless, no, the EMT in the ambulance must know if there's recent bleeding or some sort of head trauma with bleeding, yun ang ayaw. Kailangan ma-ascertain mo yun sa pasyente or sa relatives ng pasyente because this is quite a very strong drug when it comes to propensity for bleeding. Nitroglycerin, ang dosing natin dito is 0.5 milligram or 500 micrograms. And you do it sublingual. Meron lang, merong parang may kakaibang feeling lang na parang hissing sensation once you take nitroglycerin. So, dito merong 0.4 milligram. Doon naman, ang preparation na meron ako is 0.5 o 500 microgram. Kung gusto mo naman, bolus, merong nitroglycerin in a quite dark, malaking ampule. Just in case you want to do bolus. Bolus. Bolus in case to create more action, to remove the clot. Okay. I mean, to dilate the vessel. So yes, it is. And dito sa atin, balik ako sa aspirin. May mga bagong protocol tayo amongst cardiologists. So I attended a seminar lately and they have some sort of batteries. I even listed them down here. Tingnan natin maya-maya. I know you will have quite number of questions siguro. Bakit ganun lang? Kasi nililimit ko lang sa accessibility or sa power of, it's not power. The allowed, in ethics, the allowed drugs to be given in the ambulance unless there's a rider. When I say rider, it's a nurse or a doctor, particularly doctor. So the rider, the doctor, mag-utos siya o ito bigay gamot.
Kaya minsan, lalo dito sa ambulansya sa Pilipinas, you don't expect na merong drugs yan. But ideally, they must have this. In Turkey, tiningnan ko, they have this. Ano pa nga sila eh? British orientation, pero ang setup nila para sa ACS is America. They don't have floppy, they don't have other things. Mona. Na-shock ako, oh, di ba EU kayo? European Union? Turkey is EU yan eh. But Mona ang laman ng ambulansya when it comes to addressing sa ACS. Sabi ko, wow. So dito sa Pilipinas, wala. Morphine pa lang, lalo na morphine. Hindi allowed dyan sa atin. So, nitroglycerin. Morphine, ito yung problema natin. Ang problema sa morphine, nagkasala ako dito. Ay, hindi ko kinahiya. Na-miss ko yung ano, with all the excitement, na-miss ko. Inferior wall MI. May lumitaw sa ABF, lead to, doon nakita. Ako naman, with all the excitement, nakita ko lang, tinignan ko yung long lead to, nakita ko kagad. Tapos, nasalanan ko na overlook ko yung full 12 lead. So, inferior ang dating niya. Litaw sa AVF, litaw sa 3, limb lead 3, limb lead 2. Binigyan ko morphine. Sirit-sirit baba ang BP. Taranta talaga ako doon. Respiratory depressant na siya. So, hindi siya maganda. I did not do a challenge. Dapat kasi fluid challenge muna ako doon. So, that was the wrong thing I did. Then we have these antiplatelet agents, which is not so much popular on my locations. I have to be honest, hindi pa ako umabot na nagbigay nito. Okay? Hanggang doon lang ako sa streptokinase. So, kung meron kayong experience nagbigay nito, I wanna share, we will gladly take it, no? Kasi for learning purposes. Although sa ACLS, hindi na siya halos nag-deep dive when they come up with this. Kasi parang ito, CC yun eh. Ayaw na mag-traverse ng ACLS on capturing this one kasi ACLS is just mainly on the acute care nung emergency. Arresting man yan or non-arresting, basta emergency lang siya. So, minention lang niya, but the book does not go deep dive on that. ACE inhibitors, sa amin, we call it the long-range medicine. Yes, but it's not in our mainstream. Binanggit ng ACLS na ito yung gamot, pero hindi na siya nag-deep dive. Fibrinolytic therapy, mababaw lang sa akin dito. Ang ginamit ko, streptokinase. Amongst itong agents na to, no, sa fibrinolytic lineage, siya yung isa sa sinasabi nilang parang hindi, kung sabihin natin hindi pinakamaganda. Ayos pa naman siya. Ayos. Pero between this and TPA, wow, TPA is still the best. But hindi lang si TPA cannot stay long in my location in the field kasi una, laging maiksi ang kanyang shelf life. Hindi katulad ng streptokinase na robo-robo. So, ayan. Heparin, there's one infusion we made but ako'y nag-assist lang doon sa ICU doctor na niload namin sa aeroplano. So I have no direct sabihin ko, nagawa ko to no, I infuse heparin or I gave heparin. Okay. Well, beta blocker. As a backup, yeah. I have oral. Ang oral na bitbit ko ngayon is carvedilol. And there is this ampule, ano ba yung beta blocker, I forgot, but it was given to me. So just in case scenario. Oops, what's calling? Okay. Then, sino ba tumatawag na to? So, balik ulit ako. Ito yung, when you have the book, so disturb. Saglit ha, kukunin ko yung cellphone ko para yung nasasalo ng call.
Ah, I hate it when I'm being called na nadidisturb ako. Sorry. Yan. Diyan ka tumawag. So balik ulit ako dito na I want to emphasize din kung gusto ko balang araw gagawa ko ng exam. No? Hindi sa inyo. Next time, paalam mo kay Ma'am Joy. Gusto ko talaga ma-emphasize to kasi lahat ng librong binasa ko pag ACLS, lumilitaw talaga. So every drug, every maneuver they mention, lumilitaw. And I like it. I like it that way because the more we become molecular in looking at things. Kasi minsan sa, when you are a man of science, saglit ha, galing US na tawag pala sa North American Rescue. Now, ACLS is actually designed not to give you confusion, but to make things easy for you in how you address or how you do a 180 turn on the insult that will cause aberrancy on your heart. So I'll start with hypoxia. So objective natin, no, i-reverse yun kasi pag arresting heart or heart in labor, siyempre bagsak ang ating cardiac output, bagsak yung oxygenation mo all over, no? So kailangan i-achieve natin na meron akong FiO2 of 100%. So for an arresting heart, non-rebreather mass, 15 liters per minute. I don't know kung familiar kayo sa 15 liters per minute. Kuha na lang ako ng tangki saglit ha. Saglit lang to. So ito yung oxygen tank, guys. Kung makikita niyo. So ito yung ito yung emergency oxygen. Now, I have quite a number of this. This is FAA approved tank kasi aluminum, magaan. Hindi katulad ng steel tank niya. Pero siyempre, mas delikado ito pag bumagsak. No? Kung talaga kasi siyempre aluminum sa fitting niya. So mapapansin nyo, itong release ko, maraming patay. So, yung max umabot ng 15, kailangan ito abot ng 15. Kasi pag hindi umabot ng 15, wala ding silbi si non-rebreather mask mo. So, it does not, sa hospital natin, meron sa mga walls, may ganun dapat. Pang emergency line, saka yung dumadaan sa dumadaan sa humidifier. So, ito kasi emergency oxygen siya, no need for humidifier. Ito kasi attachment for IMV, intermittent mandatory ventilator. Meron kasi ako, ito yung kasi yung IMV, intrinsic siya. Wala siyang kuryente. Kasi hindi pwedeng may kuryente dahil sasabog ka dahil siyempre kuryente, di ba? Ang ng fire, kailangan may fuel, oxygen, heat. The kuryente can produce the heat. So ayan, dapat may gano'n para ma-achieve natin na mataas ang delivery ng oxygen. So dito sa kung ka naman kayo ng BVM, meron naman ako nakitang ibang hospital, hindi ko hinahamak nasanay na lang na mag-BVM walang reservoir na hindi nakakabit sa line. Kayo useless din. Nagdadrive ka ng oxygen, pero hindi puno. Wala. Halos 21. Kasi wala kang Hindi, atmospheric lang yung 21. Babawasan pa kasi yung in-exhale niya, naipon pa doon, bin-drive. Ang kailangan doon, i-feed mo yung bag valve mask mo, punuin mo yung reservoir. Habang nagda-drive ka, umakit ka ng mga 95-96%. Ganyan yung ina-achieve natin. These gadgets are no joke gadgets. They have purpose for everything. The reservoir is the game changer there. Okay. The next insult is hypoglycemia. Alam naman natin na ang pagkain ng brain, ang blood-brain barrier ay
Walang discrimination pagdating sa sugar kasi siya unang kailangan. Ang pinaka-sensitive sa hypogly, katulad sa hypoxia, is the brain also. First, muscle. Kailangan ng muscle, but is the brain. Yan lang yung pagkain ng brain eh. Ang muscle, pwedeng natulog ka. Ang muscle mo, pahinga yun. But the brain does not sleep. So sa hypoglycemia, ano ang ating binibigay? So sa first basic na glucose gel na pinapahid sa buccal mucosa, up to D50-50. Now, dito, as per ACLS, 15 grams of rapid-acting carbohydrate. No? Tapos tingnan mo yung RBS mo. 15 minutes increment, tingnan natin pagtaas. Kasi minsan pag biglaan, ang katawan natin nagpo-produce naman talaga yan. Alam niyo ba? So produce yan. Pero slow lane. Hindi siya fast lane. Halimbawa, hindi ako kumain. Yung katawan natin very bright. Yung liver mo, mag-gluconeogenesis yun. Kuha siya ngayon. Anong access ko? Doon sa fats. Base shortcut ko lang. Doon sa fats mo. Eh kung wala na talaga ma-access sa fats, sa protein, kaya makita mo mga prisoner sa buwan, namamayat, hindi magandang kain. Kasi na-waste, muscle wasting. Kasi kumukuha, bakit? Kasi continuously yung brain mo nangangailangan ng glucose. Kung fructose kinain mo, convert to glucose. Lactose ang kinain mo, convert to glucose. Only glucose can be converted. Ganun kanyang schematics. The liver is wonderful. Acid, kukuha siya sa supply. Saan supply? Saan logistics kukunin? For the purpose of understanding hypoglycemia as kailangan meron kang 50-50. So, merong levels. Ayan. Para maintindihan ninyo, yung tawag ng IHSG. Okay? Ito yung international hypoglycemia. Ewan ko ginagamit ito. At, pag nakakuha kami, kay the issue, the run report that we do is suspected to be at level 2 IHS. Ginagano. Suspected, hindi kami definite. Suspected to be with level 2 at level 2 IHS sa run report na. Here is another classification of hypoglycemia. Table 2 mo. Yan. Severe, asymptomatic, probable, relative, pseudo-hypogly. Okay. So this is just a reference. Okay. And yung anong pwedeng neuroglycemic symptoms niya. Then we go into what can we give? We have glucagon kits. Wala ako naka-replenish. Tingnan ko mamaya kung ano. Para may idea kayo. I'll show you my drug kits. So, glucagon kits, these are reconstituted formulae. Pwede natin siya ibigay. And kasi the D50-50 is not a one-size-fits-all. It's not really the ideal. So you can give glucagon kasi yung D50, no? First and foremost, malapot siya. And hindi siya maganda para sa general population. So glucagon is better compared to my D50. I don't know kung baka sa inyong position, sa inyo meron kayo study. For us, we are told that it's better this one. This has more clearance compared to D50. Pero maganda pa rin ang D50 sa akin kasi yung shelf life niya mahaba. So that's one thing. Well, for whatever position you have been, you can clarify me with that. But that's how I'm being told also.
Okay. IV dextrose, best treatment for inpatients or for patients found by emergency. Yeah. So, yes, agree. Ito, concentrated most appropriate for severe hypoglycemia. But it's not a one size fits all. But it's the most friendly when it comes to packaging. Mabit-bit ko na hindi ako nag-iisip kung pwedeng i-ref. Sugar is sugar. It behaves like honey. And if there's one thing that will last for so long in forms of medication, it's your D50. Yan yung isa rule of thumb namin doon. Okay, so 25 grams, no? So around 20 to 50 ml, around 50 over 1 to 3 minutes. And slowly lang siya kasi una malapot. Tapos kailangan medyo na-dilute konti. So pwede mong some sort of a mabilis, no, rapid administration. Pag ibigay mo siya, baka naman ma-overwhelm, no? Kakaroon tayo ng hyperosmolar syndrome. So kaya alalay lang. And minsan meron kami tinatawag na pit stop. The pit stop is check mo nga sa kabilang kamay, pit stop daw namin. Nasa midway kami, check mo. Kasi yung body mo will also come up with its own way to produce sugar. Pag halimbawa, nag-optimum ako, oops sir, 90. Doc, 90 siya. So, pwede ko munang standby. Kaya ng 90. Check other vital signs. So, pwede namin i-hold. Not necessarily I have to consume the whole D50, ubusin ko. Okay. Ito rin, IV dextrose 5% or 10% yung D5 water as maintenance. Yeah, okay. So wala akong sa armada ko, wala akong D5 or D10. D50 yes, LR yes, D5 LR, NSS. Kasi hindi ako pwede magbitbit ng marami. So medyo may pangit. So ako mag-a-act lang ako according sa meron sa armada. Kaya sa maintenance, yan ang hindi ko nagagawa. We go to hypovolemia. The first thing na ma-encounter natin is usually blood loss in the aspect na karoon ka ng arrest. No? So if you have like 20% of the blood loss, no, that's gonna go 1 liter, then you will have a physiological drama. Pag nag 1.5 liters ka lang sa Pilipinas, parang pa sa point of no return. Pag nag 2 liters loss ka na, point of no return na talaga. So, another thing na wala dito is negative o negative. No? Hindi katulad sa ibang bansa na meron. So, pinakamabilis na magawa natin sa hypovolemia, magbigay pa rin tayo ng crystalloid, lalo na yung ating NSS. Kasi yung NSS, although wala siyang blood carrying capability, nakakapagpaangat siya konti ng I'll show it later bakit siya ganun. Kasi sa kanyang molecular configuration, mag-iiwan siya konti ng sangkap niya intravascularly. Kaya hindi siya totally na kaya pwede siya mapagpaangat konti ng BP. Of course, iba pa rin pag blood at iba pag nagbigay ka ng mga colloid na siyempre aangat talaga. Ang colloid, ang bilis magpaangat kasi ang colloid nang nanakaw pa ng tubig interstitially at saka intracellularly kasi. Siyempre, high protein component siya or high molecule component siya. It absorbs, no? Yung oncotic pressure na. And ups, balik. So, yan. Hypovolemia. Replace blood with blood. Hydrate the cells with glucose. Hydrate interstitial with NSS. Ganon lang yung ruling. Anyway, pagdaanan natin yan mamaya pag tayo sa fluid. Hypovolemia.
hypovolemia. Now, here meron tayong tinatawag na other than NSS, binibigay din natin yung LR. Lactated rin siya, hindi D5 hindi D5 LR. Dito nagkakalito ang iba. LR lang siya, plain LR. Okay? Sa American College of Surgeons, LR sila. No? Kasi siyempre, in trauma, the cells are in stress. Lactate can also give nutrition to the cell. So, walang problema kung gusto mo NSS or LR. On both sides, it's okay. Standing protocol pa rin. Ngayon, there are some issues with dopamine. Hindi ka pwede mag-dopamine pag hypovolemia. I-correct mo yung hypovolemia and then in a long range, sabihin natin na correct mo, baka pwede ito. But dopamine, just because meron akong decrease in stroke volume, mag-dopamine ka. Hindi. No. Dopamine does not work so well in hypovolemia. So, fluid replacement lang tayo. Hindi ko alam, nalagay dyan kasi gumawa kasi nito isang ER doctor. Hindi ko maintindihan pero I don't know what's the intention. Bakit naglagay siya ng dopamine. Well, this is not ACLS topic, just in case merong dehydration. Hypokalemia, pwede tayo magbigay ng potassium chloride for 8 hours. I don't know which your standing protocol. Again, this is on my side of the world. 0.9 NSS 1 liter plus 40. Ang NSS kasi, ang laman lang niya, sodium chloride lang yan. Kaya ginagamit natin pang linis, ginagamit natin pang peritoneal dialysis. Lalo na nagamit ko yan, warm at 38 to 40 degrees centigrade, binuga ko yan sa peritoneum. Malakas ang loob ko kasi pang inabsorb ng katawan niya, wala siyang potassium. So hindi magkakaroon ng mawendang yung heart. Kaya tatabihan mo lang siya ng 40 mg of KCl at hypokalemia. Hyperkalemia naman, ito yung medyo barangay gamutin mo. Okay. Pero ito medyo maraming protocol dito. So, meron pag mild elevation, 5 to 6 milliequivalent. Ang objective natin, is just to remove the potassium intravascularly. Bahala natin saan natin ilagay. Pwedeng ilagay natin sa loob ng cell. Huwag lang pumunta sa. So we can use puro. Kayexalate, ito yung I don't know kung kasama sa armada dito sa Pilipinas. 15 to 30 grams in 50 to 100 ml of 20%. So ano lang talaga to medyo toxic to ibigay. Sorbitol either orally or by retention enema. So itong kayexalate. Well, dialysis, the best. Siyempre. Pag moderate elevation, sodium bicarb, 50 mg, Then glucose plus insulin, 50 grams of glucose, mixed with 10 units regular insulin and give IV at 15 to 30 minutes. Bakit ganon? Bakit kailangan glucose insulin? So, sinong makapagsagot? Ganito, sige. Ayan ko na lang. Ganito yung glucose. Intravascularly, siyempre, doon, on the side na pwede, pag kinain ko yung soup, kumain ako, so tataas ang aking glucose level intravascularly. It does not go to the cell. It does not go to the cell. It needs a vehicle, maybe a Porsche or a Lamborghini Countach na nirelease ng beta cells in the islands of Langerhans. So, kailangan yung sasakyan, bibit-bitin niya papunta sa cell. Nawi-wave lang yung sasakyan na yan in the form of exercise. Kapag dito naman ako sa kabilang senaryo na kung saan hyperkalemia ako, anong kinalaman ng glucose? Ang kinalaman ng glucose, kapag ikaw ay
nagpa-transfer ng glucose galing sa intravascularly to the cell where it is needed. Wala namang magkailangan si glucose saan siya kundi sa loob ng cell. Sumasabay si potassium. So, yan. But it's not permanent, guys. It's only temporary. But at least tinanggal ko. Ganon din ang trabaho ni salbutamol. Alam niyo, salbutamol, ganon din siya. Yung, ano ba siya? Anong agonist yan? Alpha ba yan? Yeah. Correct me kung ano, no? Pag inano mo siya, pag binagbigay ka ng salvio, nabibitbit niya papunta sa cell. But that's temporary. But at least, my potassium level intravascularly is not dramatic anymore. So, this is not just one. Parang sa ambulance, kita mo, hyperkalemia, assuming, hyperkalemia, kasi meron siya kidney disease na, chronic na, no? Kunwari, CKD. Tapos, nakita sa latest report ng ambulance personnel ng AM2, taas nito. Tapos kita niya sa monitor, naku, nagpipick T-waves. Wala siya ibang gamot, salbutamol pwede niya ibigay just to suspend, to allow transfer of your potassium to the cell. Bagsak man lang siya. Pero ang problema kasi dito, hindi siya yung isang gamot lang. Kailangan marami kang armada pag hyperkalemia. Nung hindi mo lang siyang bitawan, gluconate, pag hindi umubra, dito ka sa glucose insulin. So kaya pag hyperglycemia ka, marami kang array. Para ako, calcium chloride ang meron ako, yung gluconate ko nag-expire na. Ang naiwan sa akin, calcium chloride. Well, it still works. But calcium gluconate is still the best. But calcium chloride can do the job. So, yun. Tapos, ang insulin, ang wala ko. Kasi I don't like insulin because I need refrigeration. So, therefore, out na sa akin insulin glucose. Kayexalate, out sa ano ko kasi wala akong mapagkunan dito. Basta-basta. So, doon lang ako sa calcium chloride. Hindi ko alam kung anong magiging result ng ECMO, extracorporeal membrane oxygenation, which is now being used in the pre-hospital care when it comes to cardiac arrest. Hinihintay ko yung update with ECMO, no? Extracorporeal. Anong pwede siya? Has nothing to do with hyperkalemia. But tingnan natin kung ano. I have to see it. At paano ma-absorb ng American Heart Association, ECMO na ngayon. I'm waiting for the updates. So, yung slides. So again, dito sa moderate, no, elevation, yeah. So ito dito albuterol ang binibigay. Well, kung wala kang access sa albuterol, salbutamol somehow can do the job. Lukso tayo dito sa severe elevation, more than 7 mx. No? Kitang-kita mo na, peak T-waves ka na. Yan. Calcium chloride or calcium gluconate at 10. Okay? 5 to 10 ml IV within 5 minutes. So, ang job niya, kukontrahin niya yung toxic effects of potassium na mag-act doon sa cell membrane mo sa muscles. And isa rin maganda, it lowers the risk of your fibrillation. Sodium bicarb, 50 mx, yan, pwede. Some doctors are not comfortable giving sodium bicarb. Pero I will still say yes kasi sa AHA, halos yan na lang yung naiiwan na trabaho ng sodium bicarb other than the tricyclic acid. Dito naman, glucose, tandem with insulin, same. Albuterol. And of course, kayexalate, and the best is dialysis. There are certain non-DOH hospitals creating their own. Parang hindi pa tayo, wala kasi tayo yung mga hindi katulad sa Canada that they have a national standard sa cardiac, no?
Halos dito, hindi ko maintindihan kung anong susundin ko pa. Nag-a-attend, lagi ako nag-a-attend lang kasi lately, my job actually is managerial. Halos nawawala na yung clinics ko. Kaya nag-i-embed lang talaga ako sa hospitals para ma-review. Bulacan, sa nakikiusap ako dito sa ano na maki-embed na pag wife duty, mag-duty yung wife ko. So ano naman ako. Although napapagalitan ako kasi hindi na yun ang job ko. Kasi managerial na. Pero ayaw kong iwanan ang clinics kasi kahit hindi ko gusto maging doktor, pero lumuwa na rin ako dito ng katakot-takot na kung anong nangyari sa buhay ko. Kaya sige na lang. Sige. Kaya mini-maintain ko, buti na lang marami akong suki na medrep. Daming updates. Meron nga update, nasa Europe pa. O sige, punta daw ng Europe. Daw naman. South Korea. I'm very, very religious in attending. So natutuwa ako, grabe advances ng medicine. So, kahit pa paano, nawiwave yung kulang na sa exposure. Although, mayroon dinudutihan akong ICU. Pero lately, hindi na rin. Kasi nga, because of my job. On this aspect, baka lang kasi may correction kayo. Particularly dito sa hyperkalemia kasi with me and my wife, we have a little bit, not really debate, pero minsan, hindi namin ginagawa yan. Ito ginagawa namin. Kaya gusto ko lang malaman. But in the manual, you have this. Ito yung emergency management of hyperkalemia in adult. It's not in ACLS manual. This is a manual somewhere. There is an algorithm for hyperkalemia. Okay? Ito namang isa. One doctor I interacted, ito ginagawa. D50-51 vial plus regular insulin, 10 units, 3 doses every 2 interval. Yan. Yan ang ginagawa. Calcium gluconate, 1 amp, very slow IV. Tapos, salbutamol puff every 4 hours. So, informal ang kanilang, hindi tayo mahilig sa mga study, doing trials. Pero sabi niya, effective daw. So, nahulog siya sa levels of evidence under EO, expert opinion. Although not official, not official. I'm not saying the source of this is official, expert opinion. But the doctors, a number of them, some of them are working in lung center, in heart center. Sinabi nila, okay daw yan. So, I will not say no. Expert opinion para sa akin, sige. At sa akin ito, pabor. This is pabor to me. Minus the insulin man. So, I don't have insulin. Ang pwede kong gawin dyan is calcium chloride and salbutamol. Okay? Tingnan ko baka may nakuha pa ako ibang protocol. Wala. Acidosis, metabolic acidosis. American Heart does not advocate sodium bicarbonate. The infusion na pwedeng i-reverse dito, yung sodium bicarb is, I don't know kung walang nilagay dito. But correct the airway, correct the respiration. Ay kung mag-away-away sila dito sa tayong umalis dito. So pag non-life threatening, ito lang daw ibigay mo. Sabihin natin severe, may hypercarbic acidosis. Ayan. Okay. So this is not so when susundin ko ang AHA. Hindi yan. Doon airway lang ang correction. Then hypothermia. Sa hypothermia, iba na po ang classification stages na po tayo, hindi na po tayo gumamit ng mild, moderate, severe. Dati mild, moderate, severe, tapos mild and severe, wala si moderate, binalik si mild, moderate, severe. Ngayon, 4 stages na. Mayroong libro, 4 stages plus mild, moderate, severe.
No? Grabe yung science. But anyhow, the issue of hypothermia, bantayan natin yung heart kasi may kasabihan sa wilderness medicine, pag malamig masyado, ang heart ang apektado. Pag sobrang init, ang brain naman apektado. Kaya magulat ka, walang heat illness, the likes of heat stroke, sa cardiac arrest because hindi bumibigay kagad ng heart sa init. Kaya ang sabi namin, cold heart, hot head. Pero bago ko makalimutan, may mali lang ang Pilipinas sa pag-use ng heat stroke. We are all doctors, no? I hope you don't get offended. Laging gumagamit ng word na heat stroke. Swerte ka kung makakita ka ng heat stroke. Ang nakikita niyo lang po, heat exhaustion. It's not heat stroke. Kasi ang heat stroke, may tatlo. Wala ng pawis yan. Dry na. Pangalawa, paghiwakan mo, magulantang ka sa init. Init na yan. Pangatlo, halos unconscious na yan or delirious na yan. And or nagsisis na yan, sisyo. Nakita nyo lang, mahina, tapos nakakainom tubig, napapaypaya, namutla lang. That's not heat stroke. At nilalagay na kanila heat stroke. Kumpletohin natin. When we want to look at things, heat exhaustion and then heat stroke, huwag tayong tumingin lang na heat stroke, agad yun, how to treat heat stroke. Heat exhaustion muna. Kasi ang heat stroke, bago ka ma-heat stroke, kailangan mo na dumaan ka ng exhaustion, tapos pwedeng napabayaan ka. Ang heat stroke, resulta lang yan kapabayaan. Number one, sundalo ka. Sino mga na-heat stroke? Karamihan ito mga atleta, sundalo. Pinatakmo mo tanghaling tapat. Nag-water restriction ka. Nagulantang doon sa tabi, di mo nakita. Yun. Tapos ang stroke, mahirap buhayin. Kasi meron ka ng mga tinatawag na EOD, End Organs Damage Syndrome. EODS, End Organ Damage Syndrome. Mahirap buhayin yan. So what you see most often is heat exhaustion and not heat stroke. Yun lang. Anyway, balik tayo sa stages ng hypothermia. Ayan, no? Ito yung stage 1 from 32 to 35. No? Pag umabot ka ng 32, yan na. Ang heart niyan, delikado na. Konting kabog, arrhythmia na yan. Tapos, sa 32 down, dyan ka na makakita na nag-J-wave na, nag-Osborne wave na yun. ECG. Hindi ko alam kung sana meron. Ay, walang nilagay. Pakita ko sana yung ano. Wala. Kita ko sana yung heart na. Anyway, hanapin nyo na lang Osborne wave or J-wave sa internet. So, paano natin ginagawa sa hypothermia? So, karamihan, ginagawa lang natin, no? Kaya naman sa ospital, balot lang. Pag nagbalot kayo, balutin ko sarili ko para makita nyo lang na ang tamang pagbalot. Pag nagbalot kayo, bago nyo ibalutin ang sarili, lagyan nyo muna ng BP. Tapos yung stethoscope, i-duct tape nyo, labas. Tapos yung pulse ox nyo, wag digital, yung extended wire. So pag nagbalot kayo, meron kasi ako dito pang-combat. Ito yung tinatawag na Hypothermia Prevention and Management Kit. HPMK. So medyo malaki lang siya, kakain ng space. Pero maganda ang pagka-thermal niya. Yung thermal niya, pwede mo gawing stretcher, matibay. So pag binalot mo yung tao, ang tawag namin dyan sa wilderness medicine, shawarma on the go. Pag binalot mo yan, mahirap maging ikaw yung instructor, tapos yung pasyente, ikaw pa rin. Pag binalot mo yan, as in wala talaga. Mukha lang talaga nakikita. Mukha lang talaga. Diyan lumalabas yung mga gadget. Mukha. Tapos, bago mo siya balutin, ano na yung mga BP mo, pulse ox. Yung heat packs mo, dalawang klaseng market heat packs. Yung heat pack na sabihin nila, wag mong i-direct to the skin. So, lagyan mo ng tela, lagay mo dito sa kilikili, dalawang kilikili. Ibabaw ng tiyan, wag ibabaw ng heart.
Pwede ka maglagay sa nape. At huwag doon sa may bayag. Sorry with the word. Ibaba mo. Baka tinanggal natin. Nasunog naman yun. Ibaba natin konti. Pang-comfort na lang yung lagay mo pa sa sole ng paa. Hindi na siya applicable. Comfort lang yun kasi hindi naman siya highly. Kailangan doon vascularized area para ang makakuha ng init by virtue of heat transfer nakadikit sa katawan, parang conduction. Yung heat sa pack, ilapat sa katawan, conduction po yan. Hindi po tayo ganito kasi ito nag-absorb din ng lamig sa paligid. Ang hypothermia kasi maraming klase. May tinatawag na primary accidental hypothermia na kung saan sa sobrang lamig ng panahon, hindi talaga nakayanan ng katawan. Merong secondary accidental hypothermia, hindi gaano kalamigan ng katawan ang panahon, pero yung katawan mo, meron kang ininom na drugs or you have stroke, yung thermoregulation mechanism ng katawan mo which is done by your hypothalamus somehow affected, sabihin natin ganun, for whatever it is, by drugs or by anatomical or physiological aberration. So nasira siya. So secondary accidental. Meron tinatawag na immersion hypothermia which does not happen to us. Nangyayari lang to sa mga sa North Pole or nasa Antarctica ka, nasa laboratory. Mainit tayo, sa laboratory. Lumabas ka doon sa biglaan sa -20. Hindi kinaya kagad ng katawan mo. Immediately, ang tawag doon immersion hypothermia. May tinatawag na exertional hypothermia. Yan ang nangyayari sa Pilipinas. Nalunod ka sa dagat, bangka mo natumba ka na tikwas ang bangka. Tapos umuulan, naubos ang katawan mo, yung actin myosin, nagpa-function, nagpo-consume ng energy. Naubos ang sugar. Yung sugar niya, output niya in forms of calorie manifested by heat. Wala nang heat production. So yung tubig sa lamig, yung lamig sa tubig, saka yung hangin, mayroong pagtag-ulan konti, nangyari kasi yan sa pasyente ko sa Palawan na kinuha ko. Pero siya nag-hypothermia. Inano ko siya ng IR gun, tympanic. Left and right yun, doon mo makikita. Huwag kang mag-tympanic isa. Sorry ang ginagamit namin tympanic kasi field ako eh. So bahala kayo kung magganong-ganong kayo kung anong gamitin nyo. But never ever skin temp kayo. Tympanic kasi pang field kami. Hindi kami gumagamit ng mercurial kasi baka mabali, matusok kasi sa field. Very harsh yung environment. So dalawa yun. So bagsak siya na, nasa 30 lang siya. 30.4 if I may remember so many years. Meron din tinatawag na urban hypothermia. Yung urban hypothermia people ay ganito yun. Mga home for the aged. Kunwari, si tatay niyo matanda, nilagay yung home for the aged. Tapos yung kanyang kwarto ay nilinisan, nilipat sa sala. Nakaupo doon sa bench, nanonood ng Itbulaga. Lalong mamatay, nanonood ng Itbulaga. Biro lang. Pag nanonood kasi ako, parang nakita, ano na yung lesson mo ako dito? Pinanood niya, pero ang inupuan niya, kunwari, bakal. O ito naman, conduction. Tapos yung aircon, akala mo hindi malamig, sa'yo. Kasi by virtue of convection. No? Nang binalikan mo after an hour, namatay. Tapos